Magsisilbing host naman ng Kauna-Unahang Longboard International Qualifying Event ang San Juan, La Union ngayong Enero ayon sa anunsyo po ng World Surf League. Sa kompetisyon ngayong taon na nakatakdang palawigin ang oportunidad sa mga surfers anuman ang kasarian at sa pagbubukas ng wildcard spots upang makakuha ng pwesto sa longboard tour. Kaugnay nito, puspusan ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa San Juan at iba pang mga ahensya para sa pinal na safety at security protocol at world-class operational logistics at estratehiya upang maprotektahan ang coastline at sa mga kalahok sa kasagsagan ng kaganapan. Dahil dito, muling iginiit ng tanggapan ang kakayahan na maging host ng international surfing events at itaguyod ang titulong Surfing Capital of the North. IFM News. IFM News. IFM News.